So what is up guys? So ngayon is una tayo ng Ordaneta at susundin natin si Commander at mag-date kaming dalawa. Woo! Bale, hindi talaga ako nag-vlog kapag nag-date kami, pero gusto ko lang i-vlog yung yung pupuntahan natin guys. So bale, pupunta tayong San Fabian, dun sa Highland Cafe in the Sky. So bali, hindi pa ako nakapunta doon, pero familiar naman sa akin yung daan. And bali, baka mag-update na lang ako sa inyo kapag andun na ako. Tas kunting montage lang dun sa dun sa cafe, sa coffee shop. So mamaya na lang guys. So what is up guys? So ngayon is kasama ko na si Commander at bali andito na kami ngayon sa Manawag. Tapos tingnan yung langit guys. Oh my god, long timing nga ang pagpunta namin ngayon pero sana dito lang yan banda. Pero going doon naman kasi doon pa naman kami papunta. So bali, update ko na lang ulit kayo kapag or mag clips na lang ako. Kuha na lang ako ng mga clips. So dito tayo sa Manawag, Our Lady of Manawag Church. So dito tayo ngayon sa bayan ng Manawag. Oh, free wifi daw sila dito. Office of the Vice Mayor, free wifi naman nakalagay doon. So ito ang Our Lady of Manawag. Our Lady of Manawag. So kuha ko na lang ako ng clips tapos update ko kayo guys. So guys, ang dilim dito sa ating binabaybay. My god, Shemay, wrong timing ata ang aming date. Pero subukan pa natin, mali natin hindi siya bumagsak muna. Sana hindi pa siya bumagsak. Pero sobrang dilim na guys. At sana kung bumagsak man siya, meron kaming mapaganan, mapagsilungan. So guys, dito na tayo sa bayan ng San Jacinto. So bali, hindi na madilim dito. Doon na lang sa likod natin, kung mapapansin nyo. And haba ng pila ng 7-Eleven, tapos mamaya walang pila ng 50%. tapos dito yung Sa 7-Eleven sa may Jollibee. Pupunta daw si Ma'am Lynn, wala daw naka-sale. kasi nga daw, sabi nila putik. Ay, soda lang daw yung naka 50%. Naubusin siguro. Naambon. Naambon love. So guys, bali may mga patak-patak na akong nararamdaman. Pero hindi naman na makulimlim dito. Try lang na natin takbuhan yung ulan.
Bibilisan ko na lang para matakbuhan tong ano, ambon. Maambon talaga. So bali papunta na tayo dun sa cafe, Highland Cafe in the Sky. Pero check pa namin kung kaya pa namin ano, pumunta muna ng Habit Farm. Check muna natin yung Habit Farm kung sakali. Tapos punta tayo ng ano, Highland. So guys, punta muna kaming Farmville bago kami pumunta dun sa Highland. So Farmville muna tayo guys. So guys, nandito na tayo ngayon sa Farmville House. So it's my second time ata. Second time, not sure, nakalimutan ko na. So, dito na tayo sa Farmville. Welcome, Farmville San Fabian. So what is up guys, so ngayon nandito na tayo ngayon sa Farmville dito sa San Fabian. So kasama ko ang aking commander. So papasya lang natin dito siya saglit, tapos punta na tayong Highland, tapos doon tayo mag-merienda. So montage ko na lang siya. So guys, bali madami nagpo-photoshoot kaya hindi kami makakuha ng magandang footage. And baka maya maya punta na lang kaming Highland kasi gutom na rin kasi guys. Pero may mga nakuha naman akong clip dito. So mamaya na lang guys. So meron ding ano dun, Habit House, saka meron din dito guys. Bali may nagpo-photoshoot, Dibu ata siguro to. Kaya hindi kami makapag-photoshoot ng maayos din. Photoshoot. So ito siya ngayon guys. Wow, ang ganda. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? Tingin ka dito. When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at Love you her too. smile. Then you've been in love.
So guys, kagaling lang namin ng Farmville, yung dati yung Habit Farm dito sa ano, San Fabian. At ngayon pupunta na tayo ngayon sa Highland Cafe in the Sky. So medyo mambon-ambon na, pero yung patak niya ano pa lang, maliliit pa lang. So dito na tayo guys, Highland. So guys, bawal pa yun guys, bawal pa mag-basketball guys, lagi niyong tatandaan. Ay, pwede naman pa sa loob. May ganun sa loob to, sakyan. May charge 20 hanggang ano. So guys, dito na tayo guys. Bali may entrance na 20 pesos. So kailangan mag-fill up muna. Tapos mag-entrance ng 20 per head. So guys, bali dito na kami guys. Highland Cafe in the Sky. So hanap tayo ng pwesto guys, kung saan ito maganda. So guys, ito yung menu nila. So bali marami din. So guys, dito kami pupunta. Dito. So dito tayo tatambay habang hinihintay natin yung ano, yung ating order. Saka baka dito na rin kami maghintay ng sunset kung meron man. Kaso mukhang uulan natin kaya di natin sure. So ayun guys, naka-order na kami at andito na kami sa ano, napili naming spot kung saan kami tatambay at kakain. So bali, papakita ko sa inyo guys. Dito kami ngayon sa taas. Pero meron din dito, no? Merong part na maganda. And dito pang pamilya siguro or ano. Bali dito sa ano, sa baba may mga andin, may mga pwedeng pagtambayan. So ito sila guys. So parang required ata dito na ano, magdala ng mga shota, katulad dun, meron din dun mga mag-shota. Kaya baka yung mga pumunta dito para mag-senti, lalong magiging senti kasi ang makikita nila dito puro mag-shota. So
So guys, hintayin na lang natin yung ano, yung pagkain. Tapos rate natin yun kung masarap ba. So guys, dumating na nating order. At ang in-order natin ngayon is isang Clubhouse, tsaka isang dark choco milk tea at tsaka choco milk tea. So bali mamaya baka pag naubos na namin yung ano, yung Clubhouse, baka umorder ulit kami. So ito siya guys. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gone I miss her so. I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I So what is up guys? So ngayon songs is are talking about. 6:16 na. Oh, and I just wanna tell her how I feel. Scream it At out loud. hinintay lang namin na Have you ever been mag-sunset. in love? At umorder na rin kami para sa aming dinner. Kasi maging dinner Have you dito felt rin like you namin. were out of So itong aming anong pagkain when you guys. saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been So guys, bali ano, meron na rin yung ano, yung mga pailaw nila. I don't know where she came from. It kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night with her, bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile,